Yang gaya wata iluna ayah kala yan yarga. Ay nabi Rasulullah si kepada riwayat asokun suwalay. Ako kasuldi awata iluna lang na tau kuwalay na rinila ano Allah. Yang kadalay yarga suwata ilun. Ikadua hadis riwayat akatir Rasulullah natigyan na ana wakafilul yatimi fil jannah. Watigyan sa surga nauman isa na surga iyan atig nabi. Okay na so surga kana ayabu ami susulda kana na lagi dia kana surga. Na so banga tawasinia pian suwata ilum. Ami akapuro-puro kay surga. Ya gaya wata ilun na aya kalayan ni arga. Au may po nga ulo niyan. Ibu kay po nga ulo niyan. Nano ni kay po kay bitado pala de limang ako ulo wata ilo. Nano ni kay po ang una miya kabubos sa mga malaikat na pagitong niran subuku wata ilo. Unjo kada kalubugian na mapasaduto natigo mga malaikat ay Allah gi kada kalubugian. Natigo Allah ang lista ni wag gina ni kada kana kamapian na imbir sa kutamin ni puro. Pinapati ni man kada kana utabuko. Niya kana la erga suwata ilo. Ini gini waya makna niyan. Nabiullah Ayyub alaihi salatu wassalam na lawan wata ilo na pala ini sini apa? Anditariran sakakaniran salangon taman. Napala nutup yang aku anu Nabiullah Ayyub alaihi salam. Oto. Nah, kaya ko mapasad. Ayap pa na tinimu manwayub. Nasulang-ulang wanubel wada karumanian. Sumia matay so ano? Ang karumanian. Ayaw matimu-timusiran. Biya boya-boya so mga belo. Pikiran na inong panai so ayo. Na ayat tinimu yan ang mga belo kabunder katanong pemili. Asala ko mapaplano ang mga babayo to. Benda ino tanong niya pada itimu ka pemilir kita na ami tanong sa sira lagi. Wah, ayaw ko matimu sira langon. Iwayo ba pala kanun aramil. Ay man aramil na mga balo. Tigilan na uway. At tigilay man to na inuwakan sa kanu tinimu. Aso diir kanu di kang gusto yung mga karomaniw na di man putol. Sasabi sa gusto kano mga karomaniw, kakaniw sa kanditaryo sa api antunaw na iman to na sakni man to yung mga guru. Ay, katawan niya naging uto atamok. Ang matatangan niya na ipag-imbestiga rin ito sa luha na mori. Nakabay ay na makansya. Abay na makansya. May kaysa na iman to na sumagusaya. Kagi dia kini pelulubuan na ropailo pagariya ka na alim si Umar amatundig na di gaton. Adna molta ka na isas ka niya na lecture di gaton. Bagon miya bati ang gutuwa ko. Anay mamiyag posta. Etigin na karata ang kaiyam ranaw. Abastad niya na niyan di pa kang batoon sa tamugian. Igirat tigil na alungan na mauri nalilimitan mo niyan. Ibarat yan na tigil yung uto alim napakalang ka pa nakanatigil sa Ingderanaw. Pakalang ka po sa Ingderanaw igirat tigil na sa kami ang mga alim na anakiyawing kami. Na malo niyo bujiti sa mga alim apakakawing niyo sa malo mapiya-piya. Adi sa mas malay bujit coba kena apa bedakul. Adi gaya alim magawing na ligan ito di pa yung mikirang mo untuk dah kutiginan mabugi ako benerin. Agi kaya piya kakawin ka alim. Nabigyan ka sa lima gatos. Na piya ka lalakan na sangin. Na da penakatawan na ka na penmigay sa 2,000. Nabigyan na ka agi kaya bayot. Aba ka na akamumur ka ampan. Na piyaga na nga pa na miya makapiya-piya na ayaw nga pambigyan niya man na sag na isa ila yung usamranaway na basta agama na miya kaliglig ito yung ranaw. Basta pagkantab sa agama na kanabala ko na maranaw makaliw-liw tanurun di ka diditiro na so sana kawam ranaw makaliw-liw tanurun na
Agirin ko yung ano niya na matangkad sa ginawa o mga balo apalesiran kayang gustuan. Na ayak man at tinimuti mo yan ang mga miskin. Agi ako matimuti mo sa mga miskin. Na siyempre, sami naman na miskin kay gira minimba ito nakawasan na sasapiman na sumbagira-gira lagi na sigurado na yan. Para tayo ka siya, basta hindi mag-imbitar na kawasan. Dati lagi na ayudod na yan, sigurado. Iya, timo-timo ang kaya miskin. Ayaw, kung matimo-timo ang mga miskin Ige na pala kanwari miskin, tigila na wen, na nalasutiman na kung siya kanon. Dubod na aawi din yan. Asutiman, no. Nauna ko niya. Ito ni kapasangan na ka. Andagang, apangin sada, kanggilupa, Antonay Rongon mapasang. Di na kang gilupa. Tigil na bumukos ka sa isa ka istarya sa lupa na rakad. Matano to. Okay, lagi nga maranaw Arabit na ki. At inipairtan niya sa kasusa si Tihula sa Saranaw. Ada tap may nga nabiyatong tangaranta sa si Tihula. Oy, daya pa na rin yung mga pakadura nga. Niya pa besar pa. At ini, mato na ada penapangulan ka nakatayang di pemulaan ako awakasan tsaka pa lagi nung ka pasangan na tigil na kandagang tigil na anto nung kandagang arongon mapasang tigil na dinis tigil na bigyan mo siya sa tema na posto mapanwa dinis naroon tama sa sulangan o pobre na palin tiya bunja kau ya gun sabab sa Satan Adi ka baya o Satan o bata no makapuro isurga. Di ka baya. Agi katawan o Satan, isan na miya kalala atwak. Sa kapuro-puro pangkatanda no naging kaya kang gusto. Sa lalang walong gala. Pagkapuro-puro anan ako. Pagkapuro-puro adar-adar. Di ka baya o Satan. Ikaw ba yung Satan o bapakapuro so ayub ka tuyo kayong gulolan yan nabuot ki o pamakakuan na so greedy na butanto tunay ni lumit ni katanto so kami ang alalamin ni Ugupian nabuot kay mga uwida ka lo Satan naguguro sa langit ini guro kaya naging utaw pamana niya kadakadakan lang niya pakasimbayang o ayub madakala kaya sa uwida kal aging kay mana mga lalong na iya sawa pa kalalalong iran na kagiyo na kau yakin iran na huri kari isiga lang mo na tikusapan pa oy akapang kasi basa niya naging utapang adi niya nakatawan udi yan na kurinti sa ging utahus karo pa kao kita aga pa kaya mau masuk kurinti naroon din niya luto ino niya luto ding gulaw la agi pipikir niya na sumangote na di pagkakanan yan ay mga akyat bahay. Ang pananabid jawalay. Di na kito mabinikuwalay yung di mapipikir yan na upang makakasito na niya matipiyon o pamilya. Dugo ka ni karuman yan, dugo ka ng mga watayan, tiya bididualay. Na tinigriyan no to, akatawan yan, akritikan no to. Aga pa kaya masugot at timbag sa lukuan likod, aga pa kaya susurong nukiwalay. Nagkapagkakritikan lo to. Na. Agi nilukutan ko nakapuro. Niya ko masong mga Satan yan. Yan gagadagan mamipagitaw Satan. Aya sa ida na. Ay, musami, gato ami. Ino ba ini timuraw? Igan na Aya kaya pagiguraw, baka nasuayong na tanto madagla niya pakasudi mo Islam. Taano man yan ikabilasan yan? Ati ko mga pagitaw niyan na mano niyan na sabu-sabu niyan ka sabi yan. Dati na mo sabi ka na asal mo ka mandiscourage ko na ayun. Dati na yaman ay pag-isimir na. Ino kipuro sa pangkatan yan, tingin na biar kiyaw yan doon yung madaglato. Yan yung sa problema. Lagi ang iba natin, nananaway nga doon. Lagi ang mapalanong way nga doon. Nausyo pa rin nga, di ko isapara ng mga anin, hinaputira ng mga anin. Di ko isapara ng dato, katupuan nila ng dato. Pangalakan na ka, kay mananab lang. Tignan na.
Ayah mo solusi runalang, emana niya nalalong. Pangaling ko doon nakakagumina. Dari ko rin. Pangaling ko doon nakakagumina ka. Yung mga pagdudugat ko, kapupaka ka nakagumina ka manila sa kundi. Dahil tidak lagi ko tabudunga, lagi-lagi ka nanariyan, hindi na nanariyan na. Upunay kiti nga sa ginanariyan, benar bendura. Oway, nakiapan niyan suriyan, nasuri mo mga lulutian. Tinapian niya na buwiran, hindi na mapagalo pag-uwi, bubututan mo siya. Tama mo sa akin mo yung biyan. Ano ba yung pagkaw niyo? Ano kami ano na ito? Na mga pagaling mo na yun. Igira na ayaw mo sa wiramir ka, guys. Dato kami. Nakagi ayaw sa bapag inipuruang kanan ano siya? Napuna sa kaya gusto niyan. Na ayaw man niyan. Na idini kami nga. Ano kapag kayo umantan ng mga pagalitan? No? Idini kami nga. Sama ba kami ko dunia kalaman ulaman utamu kaya natutong namin. Ang mga gusto. Ano tingin iman to din? Iman to din. Nabuwa kay gugas ulaman o setan. Na ayam niya sa mga sapi yan, mga untan yan, mga kambing yan na parang-parang na nagipatay niya. Doon na nagtamo yan. So mga asin din yan na palay niya tutong. Na, dami din ako dito na, dito kami na imato na victory. Ha? Yan sigurado. Ngayon, ulaw-ulaw ano tamo yan na palay niya doon. Tigil na semua, wayu. Pero na yan na sa tamong kaya nga para madiskali ito. Yung wala yan sa ayo, gunaan na di sigo yan. So ayo. Ayun yan ka na naitamo, na di pa sa gawang ito. Ano man agad ito na maranaw, di tanong mampadu. Ay ginang kubri, na perfect isang mo yan. Makatamo, tanggal na tala ka mga rubicho. Rubi sigo yan. Nayaman, na di sigo yung sa aking kaiyawa. Sabi na ayog na mo, syaitan na ititinigil sa buya. Inato mo syaitan. Di ba so syaitan na pagitong tanong yan? Oh. Ato ni kanino sa pagitong tanong yan, gira dito di Sibuya. Naparati ka na, gira dito di Sibuya, nanap ko sa kapag ginay sa Rinus. Ngayon ay nito ko no syaitan. Miyalita ka. Ang utang kami at so para na kayo, imam. Pero hindi nila ka. Ayak yung tuwan yan, at tama mo, imam, Piya malinta na ka. Inatong yan. Ay, ayun. Ginagakan na kisibayang. Agil kaya tuhan ka na, alam mo tiyan na ka. Asolamu lang manutamu ka na panayang niya tutong na didin protekta tuhan ka. O pa mga piyura na tuhan. Ika din yung pakitin sa mga imato na didin. Nada. Tatar mo no ayo. Ayaw mo makapasasya medyo ayo. Uminigit na mo tuju syaitan. Ito na kayo pagtong ko ito. Inaswaki sulang lawan utamo ka na parang-parang na nagkidalian. Inadinala mo, tigil na didin. At ang ganyan na tumatantang suwayo. May libre yung inariman niya. Mutod. Unya pala na sa Allah. Ako minirawa. Alhamdulillahilladzi a'tani thumma akhadha minni. Atau niya pang dito na bilayog. Ya Allah, sulaman bantugan na panapalayang kadenarap. Penalamatang kus kaya Allah. So awida kana kinwang karakan ya Allah. Bukod niya nalamat to. Yan ang penalamatang kurka. Penalamatang kus ka kaswawida kana kanapiw kas karakan nasukay dulo syaitan. Tunay niya benih niya betul. Mana niya na penalamat ko kagagimiya do ko jo awida kaniya. Lagu pagaman sebenar suayum. Hukman panik sa langit jo syaitan na pengurau hukman. Niya timukman aja kaya namun wana pausau niya.
Ya Sayyidina Hingga tu kami Atap kami biaka peragi ternak Tingin na sumayo Alaw lang manatingin na tamo kaya na palapalaya kaya na Ugay na tumiyak kesawan Pernah tu tumiyak kesawan Kenapa lagi bisa lang maranaw Di pitiro na di tanurong Ano ni kakis tingiron Allah Udala na begini siya Nah Tigo mga saitan na beto kami Ato niundir ka Tingin na mo sa welkanong dapda Natingin na beto kami na Suayog Na ayawat na iyan na 14 Apa na pala din beto Pala pala presidente Kapuri ka na iskayin niya ni King Ini panurin ng mga watain Tiyamak ko ito yan Pala pala dito Kaya mana niyan na Ibinigan ni nga Sira ni pamuno namin lang Dinala ko nun Ano tingin ni Mantulin Sira bubesan niyan na Iyaw makira sa mga wato ayo Amati timo-timo sira na kuwalay O kakaira na suberkon Kaya ka nang utama gereri na isa-isa. Nasira mo di ko banig. Tanto di ginawa. Tadi sira di mana dinda napapipipi ang ginawa ira. Ini ginuno mga setan. Tadi kay tinda ira na panganangan. Kaya ko sa duty yung mga setan. Puiso. Agwira no tanto kumbura adi yung puiso. Ayaw makasad. Ibu kakairan na to kantan mo ni. Namun sila nung panganat nagiugukan sila panay silang kaya dutian miyaka berum-berum mga panay miyakay. Sabihin sila mga usaitan, ya Sayyidina, Sayyidatu Amin, imantun na sulangu-languan wataw ayub na para panay miyakay. Dito na labo. Tigin na panay miyakay, tigin na uway. Si kuwala yung kakairan, ano miyaka berum-berum sila nun. Tingin na pakito kong ayub na parang na-discourage ito. Dia mo siya usay ang ayub. Di pa di siya kaya. Di usay ka na din lagi. Kaya suman dia ini di siya kaya. Natong yan, tarudugi. Iman to na yung maanan yan. Nasutuhan na ka na, nabutiyar ka. Asunamo manuwata ka na paninipili mo. Doon na lang magwata ka. Niya batay na mo. Napagkakin ng ayun. Doon na kita po ng ayun magiging pagkitungon. Agi po yung ano niyan na makapasatsyung ko yung didingilan niya. Inatunari yung napitiro ka. Ikinasula mo at wata ka na palamya tayo. Si isiran kuha na yung kakairan. Nakita ka napakaliw ka napakipilulog-ulog ka siya. Kaya sa ito ba hindi sa katawa-wata niya ito. Na pinapatay naman, sulangon wata na palaya ay tama na kasakitin. Na inibayaw kung ayaw baliman yan. Alhamdulillahilladzi a'tani thumma akhadha minni. Ya Allah, penalamatang kuska kapyukas karakan sumangawat akan awida akanakan siran. Sukian guru syaitan tidak tu nama dia transport miliar ini. Ayah mana dia pegilo tinggal dia berbegil. Anak dunia nak kita kata pas kamadian. Doi ketemu. Doi mata. Apalah yung dulu tu yang mana dia kekik tugas. Waya mana dia na syaitan ugi na ayat yurdir na sumama ka pagitsamin doon. Pagitsamin. Upma lagi guro upma do syaitan niat upma na mga pagtaw niya na yan. Lagi niya mga pagtaw niya na palay din syaitan. Doon na bulo mapi alam syaitan. Ya Sayyidina. Ida tu aminu kap manay kumuro tingin ada kabin dia begitu. Tuat tingin sekarang ini anak Allah datang turun dan dia habis itu. Nanti mga setan na itu amis tato berapa itu sambil lah. Tidak anu sana kita di pasar di rumah. Sakit ni. Yang berbeza dunia na buaya ni yang duti na semua ibu na.
Yang mana so ayub na di subuya. Na ayan kaya sujud ayub na unya sangawina. Saitan uto yan sangawina. Umay na ko ayub. Nadirigit na bigyawan na wasya, nadirigit na miyakan sila na wasya. Sama uto saitan. Pero madakan saitan amaranaw at talurubit. Asumong siya sangawina na kanjir. Para tayo na siya. At di ginagawa na asangawang kanyan, ini sangaw niyan. Ayam niya kapuno kung ngariyan na sangaw na niya pakabulan yung juga rumay. Nakuli ka rin. At may ginagawa ataw ang makisa makatero na ayang resulta niyan. Ayang resulta niyan na niya patay niya sa katawan manusia. At ataw ang makisa makatero namin ni kaya kanya Diyos sa kanya. Namadidikon siya yung ano niya na saitan. Kagyan ko ito puison. Ini sangaw niya yung ayub na suguswayub. Kagyan kaya maranaw. Na puison na sinjubata-bata niya pang-pririgoy. Masubra. Ano panaw na ano saitan? Maranaw. Itanurungan pa din maranaw. Matitimo. So sana ka maranaw. Aryo. Nakakadin na ikukuha na ana dinigit nga kapiyanan natingan na miya kabuling si ikukarungan niya na surahma. Tingin na, tiba ito na, di ba pipiyan ilaw na tigurang na tingin na doon, tambiyo. At yan ko no ikarungan niya. Surahma, ang karungan niya, na apo na biyo na Yusuf, ano yung isa na pasok. Aso Yusuf, namimbuwata, aso Afraim, namimbuwata aso Afraim, aso karuma, ay yung kanya isa. Kamu pernah ketukuan tapi sebarang isu ya yuk. Nah, yang apa ni? Nah, dia bergerak dan awas yang tak tepat kau. Nah, yang mana dia nak mata tahu sedih nawau ayub. Karuma dia nak tunik tinggi nak tulor nak kaya. Karumaku apa ni kau nak dimageting? Nah, ayat atingnya nak sambil digo. Orang ada kuisu. Oh. Nakapapantag na ayah karong ayub na tanaw kataw karong maniyan. Yan kaya tanaw karong maniyan na disiran di magituma. Nakaawa na yan magugutan ng bumi yan eh. Ito di mapikir ka. Namugas ng buwan na tanakatan nila di magugug. Inatongiran, ayaw, pinagabingan. Oy. Nasa kami sa mga karong mga nandun na yung plano niyo. Kinaaway kami nga hindi ko pa sa rumay ni. Ano tingin naman ito na taro ito na tiyan nakakon siya kami. Yan kaya sa katoro na ako na bigla Yusuf. Hiningilan o ayun. Pinapakabagitan na. Natingin na marat na. Di ba piyan? Marat na at tingin na sultawa na at talugian. Gini-gini mo na Yusuf. Marat na yung prilay ako mga bayang pumagitigran. Ano naman ang katuna ba ayaw mo kapakatir tayaan niya ka na anak preso katir ka. O ginaan din ni kasiruma ama pubri ka. Dahil ba't ka lagi doon na nabutihan ka. Iyatay ka sa doon. Ayatay tigagin mo ito karuman yan. Natigin na ino ako mimbeloy kurslidi. Ino ako mimbeloy abulawan. Rakan niya bata-bata kapunan ka. Dahil ito na yaman na niyan na kanyang rasara sa ikarakan. Kaya pakatir ka lang, naman ito na siya sakit. Naman ito na, sirvisyo mo siya. Sa pagni ko ko na, mauna ko panamatay siya. O tagi sa mapiya ko iyaryo. Higila ko na napisa na kabaya, higila ko sakit na karumanian na siyawan niya sa jiwa, tingin na pagkalurin eh. Bito ko niya sa imam, pag niya magwala uta na makabulang karuma ko yun, pwede pakabulang na ito mga pwede madagan, niya na siya ko. Tama na talaga. Iba tayo, ini tayo niya. Nagitiba natin. Alam ko salap. Napanugula mo. Agiri ng mga pagalikunay ko yung ano niyan. Na makala yung sakit yan. Alam mo na, iayat-yati at iya-cancer. Alawa so ayun. Na miya kasapo na gurang. Kalaba miya kasarang. Kalaba miya kadurang. Miya ka nabisa po durang naka-unay din. Kaya dulawas yan. At tama sa miya so ayan. So sapo yan. Na miya da. Miya ka nangunulog.
na kaya di ko pasyo sa nawasin ng mundo. Dan na number 1, ada dia ka naud. Ayaw mo na mabina sa kusapo o ayaw na sumusupuso ang musugila yan. At yan i-protect na wawa. Nakanya kung ano ka nga sa sapo, ayaw siya sparring. Sparring sila. Yang kapilang kawa sila. Tingin na garit. Kurang mo man. Tingin na kurang mo. Anak tingin na mo. Lagi sa kita witaw sina. Ginaway kahit. Natingin na ito ni kita. Natingin na ito ni Kambo sa lawa siya ini. Tinasugila na usap ko niya. Puso eh. Tingin na magigda. Kaya ako kudila na siya ako puso yan.